So, alis ulit tayo. Rico. Yan po. Labasan ng mga eskwela, guys. Yan, inuulit ko guys ha. May tricycle kayo, may garong kayo, o kaya single, medyo ano, madadagdagan trabaho nyo. Kung magdi-deliver kayo ng kagaya nito na single yung motor nyo, kasi hindi nyo maisasakay mga 6 na case, 4 na case. Siguro maisasakay nyo lang dun maximum 2 case, pero ano po, delikado, baka mahulugan kayo, kulang sa tali. May tali po akong ginagamit, yung po nabibili sa ano, maganda po siyang klase. Kaya po dito sa e-bike na 3 wheels, nadadala ko po yung 6 na case. Karamihan naman po may tricycle pwede nyo pong gamitin yun. Ngayon kung hindi makalusot yung tricycle nyo sa isang masikip na lugar, gaya nitong mga customer ko, hindi po pwedeng ipasok ang tricycle o garong. Gamit po kayo ng push cart. Yung push cart po na 2 gulong, meron pong handle yun, push cart. Doon po kaya. Kaya naisip ko po itong e-bike, medyo maliit po siya na ipapasok kahit saan. Kaya less po yung pagbubuhat ko. Kilos lang guys ha. Hanap tayo ng konting kita, pambili ng bigas, pambili ng pang araw-araw na pagkain. Dahil kung hindi po natin gagawin to, baka kahit 1 kilong bigas hindi tayo makakabili. Medyo magandang kilong bigas ngayon, 40 pesos. Makakuha ka, pwede na rin siguro meron pang 35, 36. Kung kumikilos ka ng gaya nito, kung sa per case na dinideliver mo, kumikita ka ng 5 peso pataas, may ipon mo rin yun. Lives muna tayo.